Good morning po mga kapatid, sa inyo pong lahat. Kung ano oras nyo po pinanonood itong ating video. Sa ngayon po mga kapatid, nandito po tayo sa field, dito sa aming pivot. Magre-replacement po tayo ng riser pipe dito sa center pivot. Rusted na po ito kaya ito po ipapalitan na po natin. Ito po ipapalit natin. Yan, ito po, bago po yan Yan, ayan po yung rusted, nakita nyo po yung rusted na yan. Ayan po. Tinatanggal niya muna yung mga support para madali po natin mapalitan. Ayan po siya. Ayan. Ayan po yung pinaka-center robot natin. Siya po yung nagsusupply ng tubig na galing po dito. Ayan. Ayan. Itong tubig na po to. Siya po nagsusupply doon sa ating pipe tubig. Ayan. Natanggal na po yung mga tornilyo, yung ito po yung support natin. Ayan naman po yung tinatanggal nila sa side na yun. Ayan doon po. Ayan sa side na yan. Rusted na rin po yan. Bali ito po yung papalitan natin Ito po yung papalitan. Ayan. Nakita niyo po doon. Ayan. Ayan, natanggal na yung tubo. Down. Yun, na-remove na. Rusted na kasi siya. Ayan na po yung ipapalit natin. Bago po yan. Ayan, lagyan nyo ng gasket. Yan po yung gasket. Yan yung gasket. Parang rubber po yan. Ayan. Lagyan ng konting grasa. Doon mag-fit siya doon sa taas. Yan po yung sa taas. Yan. Ito ginamitan po natin ng chain block para may taas po yung ayan. Ayan po yung chain block. Ayan, lapit na po siya. Ipit po siya dyan. Ayan. Ayan, bali na ikabit na po. Ayan. Ito, tingnan niya po natin yan. Tingnan ng grasa. Ayan. Tingnan niyo po yung pinag-anuan ng mga kaya yan po yung fertilizer yan kalawang na siya. Ayan. Ayan. Papasok na po ito dyan. Para may connect niya na yung yung tubo. The same, mayroon po siyang grasa. Ano niyo po ito? Mayroon din po siyang mga kalawang na pinag-anuan ng tubig yan. Dito. Para dito sa
center niya na yan. Pero nilagay niya na po yung support. Ayan po yung support, nilagay niya na uli. Yung tinanggal natin kanina. Ayan. Isang side, nalagay na rin po niya yung support niya. Gamitan natin ng mga pipe wrench. Actually mga kapatid, itong pipe na yan, yung center pipe na yan, riser pipe, mga 4 to 5 years yan bago palitan yan eh. 4 to 5 years. Kino-connect na po yung pinaka elbow pipe niya sa baba. Ayan, ayan na po. Ito nyo po yun. Napasok na yan. Yung sa loob po niya, may gasket na yan. Ayan, ayan na. You align now. You align now. Ayan, kasama niya ng ilaalay niya. Ayan. Ayan. Lagyan niya ng screw para hindi siya bumaba. Ayan, yung both side na yan. May gasket na po yun po sa loob yun. Ayan. Yan na po yung mga ano natin, pinalitan natin riser pipe. Tapos i-connect niya na yung mga support niya. Ayan. Tapos lagay na yung mga screw niya. Ayan. Ito, tapos po dito. Ito, yun na, nilagyan niya ng clamp. Naka-support. Ayan, yan po yung clamp. Yan po yan. Pwede pa naman po yan eh, kahit konting rusted. Ito yung mga kapatid, ito po width po yung tinatanim dito. Yan, yan yung width na yan. Trigo sa Tagalog. Yan, trigo. Yan. Kaya tapos na po. Iniikwitan na lang po yung mga tornilyo natin. Yan. Itong mga ano, yung mga tuyot na grass, ipakakat po natin yan. Ayan. Already finished na. Ayan. Alas. Okay. Alas. Okay pa tayo. Okay, kung nagustuhan niyo po yung video natin, huwag kong kalimutang mag-like, comment, and subscribe. Click niyo po yung notification bell para ma-update po kayo sa mga video pang ating upload. Thanks for watching. Okay, bye.